Hi everyone! I'm Emigrace, isang mompreneur na kumikita habang nasa bahay, and welcome back to Graceful Homeschooling. So kung plano mong magbenta sa Shopee pero hindi mo alam kung saan ka magsisimula, this video is for you. Alam mo ba na marami nang nagsisign up agad sa Shopee without understanding the basics? So ang resulta nito, nalilito sila, napapagod at sumusuko. So today, I'll walk you through the things you should know bago ka magbenta sa Shopee para hindi ka ma-overwhelm at makapagsimula ka ng tama. So good news muna tayo, free lang na mag-register as a Shopee seller. So walang registration fee, pumunta ka lang sa seller.shopee.ph or Shopee app and i-click mo lang yung start selling. So you can sign up using your personal Shopee account. Meron akong complete na step-by-step guide kung paano ka magre-register bilang isang Shopee seller. So lalagay ko na lang yung link dito down in the description box. Now, here's something na hindi masyadong alam ng iba. So kahit online seller ka, yung BIR registration is required. Yes, kahit home-based ka or part-time ka pa lang, kailangan mo pa rin ng BIR registration. So bakit ba ito importante? It's because required na ito sa lahat ng e-commerce platforms dito sa Pilipinas, and kailangan mo din ito for tax filing and legit documentation. You start with your BIR certificate of registration at DTI. So pwede nyo nang gawin ito online. Now, let's talk about packaging. So hindi mo kailangan ng fancy setup, but you need to follow Shopee's logistics standards. So marami ako nare-receive ng mga tanong, paano po ba yung courier's pouch? So ito yung pag-usapan natin ngayon. So pagdating sa courier pouch, provided ito ng Shopee couriers like J&T, Shopee Express at Flash Express. So pwede kayong humingi sa mga riders, or kaya naman kapag nag-drop off kayo, ay pwede kayong humingi ng courier's pouch sa mga drop-off service centers. So paano naman yung mga airway bill? So ito ay auto-generated ng Shopee after mo i-click yung arrange shipment. So i-print mo lang ito and then i-tape, or kaya naman ay insert mo doon sa courier's pouch. And kailangan mong i-secure yung iyong packaging. So gumamit ka ng bubble wrap or ng iba pang mga pang-protection doon sa iyong mga parcel. So ang tip natin ay always double-check the delivery address on the waybill bago mo ito i-seal. At make sure lang din na susunod ka sa guidelines ng packaging ng Shopee kasi medyo mahigpit sa Shopee when it comes to package. Now, isa sa pinaka-convenient na part ng Shopee ay ang shipping process because automated ito at systematized. So now, let's talk about the shipping process. So, hindi mo na kailangan maghanap pa ng courier sa labas dahil si Shopee na ang mag-a-assign mismo ng logistic partner para sa iyo. So, paano ito gumagana? Buyer places an order, so makaka-receive ka agad ng notification. Then, pwede mo nang i-arrange yung shipment via Shopee app. Shopee auto-generates the waybill. Ready to print na ito. And pwede ka nang mamili kung either pick up or drop off ang iyong shipping process. Then, si Shopee na ang nagtatrack ng delivery. And after successful delivery, Shopee releases your earnings to your seller wallet. So now, bago tayo mag-jump in, ay pag-usapan natin yung dalawang klase ng shipping. So meron tayong tinatawag na pick up at drop off. So yung pick up ay ito na yung pinaka-convenient, lalo na kung ikaw ay isang nanay na merong mga anak at walang oras na lumabas. So ang gagawin mo lang ay i-pack ang item, i-print ang waybill at i-arrange ang shipment. So antayin mo na lang si rider, sila na mismo ang pupunta sa bahay ninyo. So make sure lang na may tamang handling time. Kung alam mo na hindi talaga kayang i-deliver within 2 to 3 days, pwede ka namang mag-arrange ng pre-order which is 7 to 15 days. So yung drop-off naman ay kung gusto mo naman ng mas mabilis or gusto mong ikaw mismo ang maghatid, pwede kang pumunta sa nearest branch ng Shopee-supported couriers like J&T, Shopee Express or Flash Express. So, ibigay lang ang packed parcel at waybill and tapos na. That's it. So, maganda ang drop-off option kung marami kang order sa isang araw at kung gusto mong sabay-sabay na naihatid or i-ship ang mga orders ng mga buyers mo. So, meron din ako mga questions na nare-receive. Sino ba ang nagbabayad ng shipping? So, most of the time, si buyer yan. Pero minsan, may Shopee promo na nagbibigay ng free shipping voucher na ang Shopee ang sumasalo sa part ng cost. So, ang importante lang, kahit buyer ang nagbayad, ikaw pa rin ang responsible sa pag-pack, pag-arrange, at pag-deliver sa courier ng kanyang order. Sa home-based business or kahit na anong business, ang importante ay nagpapresyo tayo ng tama. So, now, pag-usapan natin ang seller fees. So, ito yung pinaka-importanting dapat mong malaman kung gusto mong kumita sa Shopee, ang mga seller fees. So, meron din akong ginawang tutorial about this. Lalagay ko din yung link nito down in the description box.
fees. So ito yung mga Shopee seller fees as of 2025. So meron tayong kailangang bayaran na transaction fee which is 2.24% of the total checkout amount. And platform shipping fee na 4.48% capped at 100 pesos per item. Commission fee na 0 to 5% depende sa product category. Optional programs ay ito yung mga to. Mega discount which is 4%, points cashback which is 3.36%, and live extra which is 3.36% also. So kung gusto nyong malaman kung paano ang buong computation nito ay puntahan niyo lang yung video na ginawa ko na step-by-step guide. So as I wrap this up, bago ka magbenta sa Shopee, make sure na alam mo itong mga ito. Number 1, libre lang ang mag-register pero hindi ibig sabihin libre na lahat. Number 2 ay kailangan natin mag-secure ng BIR registration dahil required na ito sa lahat ng e-commerce platforms dito sa Pilipinas. Number 3 ay packaging must be presentable and syempre courier compliant itong mga ito. Number 4 ay shipping is automated pero ikaw pa rin ang responsible sa handling ng mga parcels mo. And number 5 ay Shopee fees are real. Planuhin mo ang pricing mo with that in mind. So magsimula ng tama para hindi ka mapagod at mag-give up later. Now, if you want more step-by-step guidance kung paano ka mag-start ng home-based printing business at paano ito ibebenta through Shopee, I invite you to check out my course, Papers to Profits, where I teach everything from product creation, branding, packaging, up to online selling. So yung link nito ay nasa description below. And don't forget also to like, share this video sa kapwa mo mompreneur or mommies at mag-subscribe ka na din. I-click mo lang yung red subscribe button at i-turn on ang notification bell para hindi nyo namimiss yung ganitong content here in this channel. Thank you so much for joining me today and I hope that I'll see you again on my next one. God bless everyone and I will see you around. Bye!